660,000 po na halaga ng marijuana nasamsam sa magkahiwalay na operasyon sa La Union. Para sa detalye ng police report na yan, kasama natin Idol Joanna De Vera. 104.7 IFM Report. Tinatayang aabot sa 660,000 pesos na halaga ng marijuana ang nasamsam ng mga otoridad sa magkahiwalay na buy-bust operation sa mga bayan ng Bawang at Aringay sa lalawigan ng La Union. Batay sa ulat ng Police Regional Office 1, kabuang 5.5 kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana ang nakumpiska sa isinagawang anti-illegal drug operations. Sa bayan ng Bawang, isang hinihinalang high-value individual ang naaresto sa operasyon na ikinasa madaling araw ng pinagsanib na puwersa ng mga operatiba ng pulisya at Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Recover mula sa sospek ang tinatayang 1.5 na kilo ng pinatuyong dahon ng marijuana na may tinatayang halagang 180,000 pesos. Samantala sa hiwalay na operasyon bandang tanghali sa bayan ng Aringay, isa pang hinihinalang high-value individual ang nadakip ng mga otoridad. Nasamsam sa operasyon ng tinatayang 4 na kilo ng pinatuyong dahon at fruiting tops ng marijuana na nagkakahalaga ng 480,000 pesos. Patuloy namang iniimbestigahan ng mga otoridad ang pinagmulan ng mga nasabing iligal na droga at posibleng ugnayan ng mga naaresto sa iligal na bentahan ng marijuana sa rehiyon. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.